bago tayo gumawa ng wheelset, almusal muna. 3 in 1? Hindi. Yan puro. Oo, puro. Good day kapadyak! Sa shop vlog number 4 natin ay magbubuo tayo ng wheelset. Nagpapalit yung customer ng hubs Ragusa R200. Ayan, nabuo ko na yung sa front. Bilis ha. So fast forward lang lahat to para lang mapabilis yung video dahil sobrang haba. Hindi rin ito tutorial kasi hindi ko pa gamay gaano ang wheel building. Medyo mahirap-hirap to. Dito amateur pa lang ako dyan. You know. Pwede na rin naman. Pwede na. Pagod. Ang throwing stand na gamit ko ay yung mismong frame sa yung fork. Wala kasi akong throwing stand. Pa-sponsor naman. Beka naman. So kapadyak, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa future videos ko. So dito, enjoyin mo na lang yung video at enjoy the music. So let's go! Okay. Testing mo habang binablog kita. Nasa YouTube ka na. Ay. Parang yung pork din sobrang tigas na. Oh. Oh. Ano lang yan? No. Hindi mo na. 150 lang yun. Oh. You fell off the toilet! Ayan. Okay na.